Huwag kayong matakot ha, kasi naka-peel off mask. May mga muta-muta pa tayo dyan. Anong oras na sis? 9:35. 9:35 sa Adelaide. Anong oras to? 9 o'clock. 9 o'clock. 30 minutes lang naman. Yeah. Ahead sila. Tingnan yun guys. Oh, Diyos ko pa. Ay, ang satisfying niya. So, ano nung date ngayon? 8? Yeah, November 8 guys. Happy birthday Ate Harley. Ako talagang wala sa birthday na ko. Kapachirang nanay ito. Hindi naman every year. Nagkataon lang. Uwi na siya bukas kami. May ano pa kami. Hanggang Monday pa kami guys. Sikat ngayon yun uuwi. Ano na, wala na. Yung aking natulog kami ang unang oras na alas 3 na. Kumain pa kami dito guys sa loob ng kwarto. Chips lang. Wala na, yun lang. O tingnan mo, ang smooth nung pinatry ko sa kanila yung peel off mask ko na sa waso na itulog nila kasi ang ganda pagising. Sure. Or ako lang, guni-guni ko lang yun. kasi banat na banat, natulog ka, banat na banat yung kasi yung mask na gano'n. So, parang wala kang mga wrinkles. Banat na banat. Wala na. Siguro yung iba natanggal na nung, lowbat na naman. Alam, pang ilang ka na, pang 3 ko na, 4 ko na to guys. Sa cellphone naman halos yung ginamit ko sa Coldplay. Kaya yung mapapanood nyo. Puro reels. Oo. Kasi maka-copyright din kasi, diba? Pero copyright din naman sa Pero, wala, mas maliwanag kasi yung phone at nawa-wide mo siyang wala no. Yun lang. So hindi ko pa alam kung anong agenda namin. Mag-shopping ba? Ay, di kakain pala kami sa sa fish market. Fish market, kakain pa lang kami. Tapos baka mag window shopping. Tingnan natin kung window shopping. So yun guys, ang sakit, yung pillow masarap siya kasi malambot, pero in a long run, ang sakit sana kasi lumulubog siya guys. Sakit. So yun, hindi ko alam kung gising na yung mga kasama namin. Gising. Just be careful. Nakaligo na pala ako guys, nakabihis na tayo. 1, 2, 3, yung dalawa. go! 1, 2, 3, go! Tita Manay just gonna... Where's Tita Mert? Tita Mers is having a shower now. Shower. Did you already have it? Yes. I went first, then Tita Mers next. And then Mommy. And Mommy. I think Mommy is in the other shower room. Think so? Yeah, and those with my hands up there always have germs in them. Yes, you always wash your hands, Papa. You right, Arlo? Yes. Yes. Here. Oh, Tita Mers. So, ito yung ating OOTD guys. Yung nabili ko, isa sa nabili ko sa Shein. Ayan. Tapos, ito yung top. And finally, magagamit ko na rin to. Ang tagal na nito sa akin. Ayan, meron pa siya dyan na hindi pa natanggal yung plastic niyan guys. So, vintage siya na YSL. So, ito yung OOTD natin. Finally, magagamit ko na rin to. Ang tagal na talaga. Tapos yung ating chanelas. Ayan. And yung aking ay ate, shades is from Sunny Studios. I think, tama ba? Dito. Yeah. Yep. Yeah, yan guys. Sige, be. Yeah, Sunny Studios. So, make sure ko lang. And Skintific na cushion. Tapos BLK na lip tint. So, yan yung ating
kasuot. Ay, may fall. Kasi ilang araw pa na. Oh, mag-ramming tayo next. Nasa labas na pala kami. Ayan na, the girl. Anyway, the family. Nasa si Race? Hindi ko siya. Ang dami naman kasing tao. Ganda ng pajamas. Ako ngayon naka-ready na talaga. Yes, ayan na. Ayan na yung Starbucks. Tapos yung SC Mart, nasaan? Nandun. Saan kami na ba? Saan kami na ba? Doon, sa no. Ayan. Ah, dito sa Binaba. Kahapon. Diyan ka Ah. So, yung sa akin ay, itatry ko yung Java chip. Yeah, oo, grande lang. Kasi hindi ko alam kung magugustuhan natin. Banana bread, please. No, I don't like toast. Thank you. Ayoko ng toast na banana bread kasi na-try ko before. Hindi siya ganun ka. Hindi para sa akin. Yung iba gusto nila yun, yung toast na banana bread. Ayan. Thank you. Thanks. Hindi nga, no? That side. Yung tayo. The angle. Ayun o, kasi yung vintage building. Pero ano naman, against... Okay naman yung trees. So, dito na tayo guys sa laba. Ay! Masagin mo yung camera ko ha. End of friendship na talaga yan. Wala talaga patawad sa matawad. Sa camera talaga Sa camera talaga masira ang pagkakaibigan. Sige, bilan na lang kita. Bilan kita kay tatlo pa. Sabi niya. Sabi niya. Dahil lang na sa ano, wala na yung friendship. Ano lang, parang mura. Muntik na talaga kita i-inject. Ang mura-mura. yung kagabi. Ang mura-mura lang. Kagabi, buntik na talaga namin yan i-ano. Isakwil. Masarap nilang ilabas sa car. Wala ko bang pana is ano. Ano ba yung sabi ko una? Sinabi mo talaga yung word na ano. Sinabi niya. Sinabi niya yung word. Tapos Ay, so sinabi niya sorry. rin Alam mo isa naman pang ko, hindi ako sugarcoat. Buisit ka. Yan. Talaga ito lang ano. Palabas na siya. Lasing nga ako nun sa taas ng ano. Ay, ano, mapait. Mapait? Kasi nga mo Ayoko mapait. Eto hindi. Sa akin Java to eh. Masarap yan. Dapat mauka lang pala, hindi triple. Eto na yung akin dito. Ay, ano pa ba yung na-discover? Oh, hindi kasi ako nagka-ano, nagko-coffee na ano. Ano lang ako, fruity. Oo, fruity drinks lang ako. May banana bread tayo. You want banana bread, Dad? Ano sa'yo? Cinnamon? Ito lang? Ayaw niya na i-try yung pan chocolate ko. Ang sarap. Try mo. Para lang siyang croissant na may chocolate. Yung iba gusto nila to toast na may butter. Ako gusto ko to. Hindi ko na napin-an. Ewan ko. Anyway, dito kami sa labas ng Starbucks, guys. Nakapagtapi kami ng function. So, ano, masarap yung Java chip? Gusto ko siya. Thank you. Hindi nagkakape yan. Yeah, Yan yung pinakaunang drink na na-try ko sa Starbucks ever. Ever? Tapos feeling ko ang yaman-yaman ko na. College pa lang ako na, ang mahal kaya ha? Oo. College As a student? Oo. Oo. Tapos first time ko pumasok nun, gumaya lang ako sa kasama ko. Ano Pero ba, masarap for- drink. Yan, masarap yung Java chip. Tapos ang tagal ko inubos kasi ang mahal. May goodness. Parang, Ano to ka man eh? Oh, tapos estudyante pa pa, allowance lang. Parang- Sabi ko, may gosh, pang 2 araw ko na ito na allowance. ang pansit ka doon na lang. Ako nagpapansit ka doon pa may Greenwich. Gusto ko. Greenwich, alam niyo ba yun? Yung Greenwich Umakan din. may nag-dress. Yung Greenwich, meron pa ba? Yung Greenwich na favorite kong mac and cheese nila. Tapos yung solo pizza. Meron pa ba? Masarap sila. Pero hindi na siya ganun ka-popular. Basta parang meal yun na 49 pesos lang. Yung solo din na ano. Tapos mais con yelo sa ibang ano. Oh my gosh. Dami ng competition ngayon. Na yung parang, yung ano nga, yung iba parang, hindi na siya na ano, parang wala na sa amin, na Greenwich. Hindi ko lang alam. ganun ka-popular. Kasi dati, di ba? Pizza Hut. Shake is, di ba? Pizza Hut din, nagdadaan na. Wala na rin. Parang ano na lang din. So, dati yun ang mga sikat-sikat, di ba? Sa dami naman kasi ngayon na. Tamis?
Ayan, ayun Baka ko kasi yan. matamis to kaya sobrang maaano, napapaitan ako. Baka. Try ko nga. Try mo. Ay, sorry. Tama. Okay lang naman. Oh, kaya nga, feeling ko sa ano ko lang. Hindi ko nga nalasa ng coffee. Baka dahil na daming yung cream. Try mo ang banana, masarap. Alam ko na ang lasa niyan. Ginawa niya. Nagpapasag pa rin. Inaaway niya talaga, kagabi pa siya. Nagpapasag na rin. Wala ko na Feeling ko sasama na ako kay Mas Pauwi. Sabihin ko pa dyan, Mag-end friendship mo sila. Sabihin ko dyan, inapi ako sa Sydney. Hinapi ako sa Sydney over. Babe, inapi ako doon ni Reyes. Lagi niya ako binapasagan ng trip doon. Hindi, sinabi naman natin siya, puri naman yung mga sinabi natin sa kanya. O in fairness, kasi nasabi ko yung niya, puri naman yun. Nanginginig mo nga ako. Parang may SC Mart din doon. Ano? Oo, no? Yeah. Oo, magkatabi lang. Wala tayo niya, no? Wala kayo sa Adelaide? Saan kayo si Sam? Ba kayo SC Mart? Wala kami. Diyos ko, wala sa inyo, wala. Wala rin yung 7-Eleven ka. Wala kayo? May SC Mart sa city. Wala ba sa city? Ay, meron. Yung 7-Eleven yung wala tayo sa Adelaide. Susapin na sa amin tabi-tabi sa probinsya. Kasi na yan, nag-franchise. Yeah. All good guys, dito kami sa cab. May ba? Field trip kami. Field trip tayo sis. Kumain kami sa Fish market. Magpi-fish market kami. Okay. Field trip tayo. Magpi-field trip tayo guys. Tayo guys. Ayun o. Picturean ko nga. Dito na tayo. Oo. Dito ako ng oyster. Nandito pala yung mga lobsters. Ayan. Ito yung, ganito yung kinakatch ni Jan. Ganitong kulay. Ganitong kulay. Ayan siya. Ayan. Kasi merong iba-ibang klaseng lobster. Merong eto. Ayan. Green naman siya. Ayan yung price niya. Pero eto yung pinaka-mahal na lobster. Pinaka-the best din. Na ganyan na itsura. Ganyan yung kinakash ni Johnny Boy. This is Lugna. Oh my God, October! Oh my God. Oh, I want that one. Ang dami. Hindi mo alam kung anong gusto mo. Oh my God, ayan yung oyster. That's fresh. Yeah. Oy! Yaki. Yeah. How much are you going to eat training here? I don't know. Yeah, I will. I think why not? Yeah. I will try a lot. Oy, eel. Masarap din ang eel. Yung eel, yeah. I will try that one. Ano gagawin mo? You want lollipop now? Okay. Bigyan mo na siya. May sea urchin. Dahil may sea urchin. Hindi ko pa yun na-try. Hindi siya masarap. I tried it in Bohol. Have you tried the sea urchin, Dan? The black, that one. The spike. I think in the Philippines, maybe. Yeah. Sea urchin. Have you tried the sea urchin? I think it tastes like. It tastes like. Show me. Oh, then, yeah, that would be, yeah. Slimy. I reckon. Meron kasi ditong sea urchin, guys. So maghanap na kami ng table. Oh my God, ayan na yung scallops. Ayan, dito tayo. Dito ako din. Hanap lang kami ng mauupuan. Meron dito, ay, lapu-lapu, char. Parang siyang lapu-lapu.
Pampano. Oh. Oy, espada. Mayroon sila. Ano lasa niya? Masarap din. Oh my God. Ay, ito mud crab. Oh, dito na lang. Yeah. Last time kasi lumabas kami, sabi ko, ang daming ibon. Huwag na. Yeah. I don't know. Ay, may mga lalaki ng ibon, dahil. Doon, oh. In the shade with you. Ay, okay lang. Dito na kami, guys. Pili tayo. King crab leg. Ayan, oh. Ako. Cheese. Scallops. May tentacles. Tentacles. Grilled to, di ba? Mag-grilled din ako tentacles. Oh my God. So, eto yung kuha ko ng tentacles. Octopus. Octopus pala. Octopus skewer. This one and this. Ayaw ko to kasi meron tayo niya. Last time, kasi So, ayan. mahirap. Ayan. Okay, naka-order na tayo. Ito yung number na. natin. Nila, nakapila sila. Yes. Yung sea urchin, oh, live. Oh, live pa siya. Buhay na buhay. Ready na yung atin for pick up. Thank you. Ay, sus, paano to? Ay, yummy. Oh. Oh my gosh. Thank you. So, dito na tayo. Lumipat pala kami. Okay. Si Sharon merong lobster. Yeah, so Balik tayo kasi mag-order ako ng oyster. Ano tayo? Kalpatri? Or fresh ako? fresh lang. Fresh ako din. Fresh din fresh ako. na dito. So, Oo. fresh na yung order. Yes. And then, Fresh some chips for the chips for the kids. And what? Oh, ito ako yung kasi mayroon kami niyan. Mas fresh yun. Dala na lang namin kayo. Ano ba kayo? Oh, sparkling water. Oh, ipunin ko na yan. So, mag-iwalay kami ni Marcia na sa oysters. Ako sa chips and drinks namin. Oh, yan ang fresh! Diba? Chips. So, dito tayo mag-order ng chips for the kids. Uy, ang sarap din dito. And meron din silang, dito 13 yung grilled octopus nila, doon 19. 19 ba? Ah, hindi ko rin alam. Nakalimutan ko. Okay, that's it. Nah, I'm good. Thank you. Ayan na yung oysters namin. Oh! Tayo road trip talaga. Sipod talaga tayo. Go eat, Baba. Oh my God. Ang sarap tingnan. Kain tayo, guys. Let's eat. Alam mo yung hindi mo alam kung ano yung unahin. Nasa yung tinidor na. Yeah, ganun kami nung hindi mo alam lahin. Sino mo na alam ano? Do you need fork first? Meron ka. Meron ka. May chopstick na na yun. Oo, sarap. Mag-scallops muna tayo. Parang ang sarap ng scallops. Oo nga, may rice. Yeah, yung scallops. Oh, masarap. Rice? There's a rice in the scallops. Okay, I'll try the octopus. Did you buy octopus too? Oh, yeah. Ang sarap. Ito na yung back. He's just feeling the Kain na tayo siya. Ang tagal ko na hindi nakakain ng last ko kain ito sa US pa ako. Itong last ng king crab. halak mo. Meron ako. My wife's not dead right now. Yeah, my wife's. Sarap. Ay, ang sarap. Kaputi. Kaputi yung slime. If you want, I'll come to this side. God, ang sarap. Hindi ako din. I've got sunscreen as well. Yeah, okay. Spicy onion. Spicy onion. Okay. Is the chip still hot? Probably by the end. Kain tayo. Anahin natin. Yeah, like, even the chips are from the sea. Are the chips old enough to eat? I don't know if they're ready to eat them. That's okay. My God, ang sarap. Sarap ang kalot.
say, it's rubbish. Drinks, girls. We're good, thank you. Yes, maybe. So in Darwin, whatever this fish was, Natikman na yung octopus. Hindi ko pa natikman. First na natikman. Ay, malambot siya ha. yeah. Ayan siya guys. Maliit na tentacles ng octopus. No, I can't finish it. Just look at my food. Yeah, masarap. Try it. Sobrang busog na ako pero ang dami ko pang kakainin. Ako din ako. Tapos kakain pa kayo ng oysters. Hindi ko na kinain yung rice, yung scallops lang. Wala na yan na scallops. Please. Oh my god. Ang sarap na may tabasco. Kaya mo, no? Guys, ano tayo? Oysters. Sorry? Wait, ate, careful there. Dan, help us. No, I'm getting there. Yung dalawa, oh. Makain ng oyster. How's your day going, mate? All right? Sarap. That's what it goes. Kumakain ka din. Kasi kumakain ka hilaw isda. Kain ka hilaw oyster. Masarap. So good. Hindi ko kumakain ng hilaw. Hindi ko pa na-try. I-try mo, sarap. Masarap. Manamis-namis. Oo, malaki. May maliit ako. Ayan, may maliit ako. Naman. Masarap to may ano. Sarap. Pampanong uyam kasi super cheesy yung ano. Ano ba yan? Yung balahibo music. Yes. Ano na tayo? Oyster na tayo, guys. Sarap. Oh my god, ang sarap. I'm pretty good. You're full? Yeah, I'm getting full. Not much room left. Oh my god. Si Mers, ang dami niyang kinakain. Kaya nga, sabi ko nga. Oo, in-order ko nga lang yung kalahati ng sashimi. Ayaw niya. Sabi niya, not allowed. Ay, not allowed. Eh, gusto ko kasi yung bagong hiwa. Ayoko yung naka-container na. Sabi niya, no, allowed. Ang dami tuloy. Ako lang pala yung kakain. Kaya nga, ako lang yung kakain. Kala ko nang titigin ko na to. Last time kasi, dalawa kami ng Hindi ate ako ko. kasi maano yan. We were just discussing that. Hindi ka tumikim na ng sashimi? Ang sarap Ay, tayo. sarap. Nah, Gusto ko na yung Nakakatanggal umay. Parang na-refresh yung bunganga. Bunganga mo. Busog na ako. I can do it. I can do it. No, it's alright. Thank you. You just put it there and then the grill. Patry ko. Yeah. They have Ilaw sides. na ano, na salmon. Bad. Ah, ito ba? It's alright. Ha? Oh. Okay lang. tonight, Yes. you girls go out for dinner. Guys, naluwa ako guys. Masusuka ako. Ayan, tapos na kami kumain doon. Naglalakad kami papunta sa Harbor Bridge. Are we gonna cross? No, we have to cross down. This way. Here, Baba. Press that one. Init, guys. Ayan, malapit na tayo, guys. Yes, the aquarium. Yeah, museum. Ayan. Cold drink. You can see Yes, the bridge drink. turning We're gonna at the drink. moment. Doon tayo sa ilalim ng bridge. Kasi mainit. Ayan na yung mga yacht. Si Indy. Ayan, tulog na tulog si Indy. Nakaarawan si Indy. So if you walk around, you can get to the other side, and there's a PARK there. Ayan yung malaking ship doon. I've got shade. Ayan. Hanap tayo ng restaurant.
Siya yung toka kay Indy eh. Ha? Magdidino na daw tayong tatlo. So, doon na tayo sa ano, opera. Okay. Gutas natin mag-shopping. O, diba? Relax sa mga mommy. Nakapag-day off. Yeah, once in a blue moon, day off. Worth it naman. Tayong dalawang walang unak. Kaya nga. Kaya nga. Ano siya? Puro, yeah, that one. Tour. Parang maganda rin kasi glass lang, no? Yeah. Ang konti lang nila, no? Ay, may pagkain yata dyan. May pagkain. Bubuk mo siya. Yeah. Tapos may captain, no? Oo. Ah, kaya pala inopen kasi bridge yan, di ba? Yes. Mag-i-intay sila. Yes. Ayun, guys. Naka-open ang bridge. Pansin nyo ba? Nakabigiling ko. Kasi dumaan sila. I thought you were. And I went, oh, I hope not. When it started open, I went, oh, you're going to be quite some time. We've been there waiting before. Yeah, because it's cool. Yeah. And it's not far to walk around. Because you've got the Chinese Ayan yung garden. W Hotel. Oh, that's You nice. guys done the Chinese garden? Not Chinese. No. It's quite pretty. Early morning, it's actually beautiful. It's like so peaceful, yeah? Yeah. Yeah. And all the trees. Yeah. The what? Vice ganda? Vice ganda? Ah! Stop tayo saglit para makapaglakad si Ayla dyan. Ang init ngayon. May tubig siya. Ayan, oh. Ang cute. Wow! Sana all. Inggit kami. Ay, ang init. Init nga. Tara. So, kami din daw. O, diba? Kami na. Si Ayla kasi nag-i-enjoy. Siya kasi Dan. Para naman, once in a lifetime. Para lintang nga. Mga bata lang. Oh, this is nice. Hi, Baba! Look! Look! See, this is nice. This is fun. Yeah, it's fun. Oh, ang sarap. Uy, very nice, Doy. Go, Baba! Hindi ka madudulas kasi may ano siya, oh, may mga... Ang sarap, Doy. Ay, ang sarap. Pero, come on. Uy, ang sarap, Doy. Look, ate, oh, look. Careful, Ayla. Hold, Tita Manay. Come on here. Nice. Wow, nice, no? Wait, libutin kaya natin. Papadala. Ate, come on. Ate, come on. Come here. Sorbet kami, ah. Ang sasarap ng kulay. Thank you. And mango ba? Yes, mango. Ayan na. Hintayin kita doon, ha? Thank you. Hindi ko alam kung na-vlog ko yung ice cream ko. Tapos na namin. Tapos ko lang kainin yung ice cream. Pahinga lang kami dito. Dito kami sa toilet. Maganda yung toilet nila na guys. Ayan. Ayan. Nasa carousel yung mga bata. So, nag-toilet lang kami. Let's go. Tapos na sila mag-carousel. Hindi natin nakuha kasi nag-toilet man tayo. Andun naman sila sa, ayan, parang playground na magandang activity para sa kids. Maxi cab ulit. Same sa nagdala sa amin sa ano, market. Seafood market. Ang sakit ng aking puso mo guys. Sobrang. Nag-take na ako ng Panadol ng dalawa. Kanina ba ako umalis na yun. Sumakit na naman siya. Ang sakit. I thought, uy, nasaan ka na? Mars, hindi ka kita dito. Alis na naman kami. Nanghihina. Kahit may mas... Ay, tara. Sorry. Saan tayo? Ayan. Labas na kami. Daming tao. Tingnan nyo. Tadan! Nakapila sila dyan. Ah, okay. Let's go. Ayan yung pila. Oh. Mag-iinuman na sila. So, ito yung George Street. Mga luxury na dito, guys. Oo nga. Ayan na pala yung tram. Ito yung LV. Pasok tayo sa Tiffany & Co. This 12. 12.
Not too bad. Yes. Strawberries is really it's 18 karat gold. Parang gusto ko. Yeah, that one's nice. She likes it. Bagay sa'yo yung ganyan. Parang gusto ko to. Baka ito yung next project ko. Next project ko. Yeah. Single P. Uy, ganda to, Day. Parang ito din yung next kong ano. Oh, ganda. Bet ko yan. Yeah. Ikaw muna ha. Huwag kang mag-rely sa amin. Kasi mo si ate, this is a product din niya. Ay, gusto ko, no? Ganda. Yeah, that one, bagay sa'yo yung thick. Thick. Kasi thick yung thick yung No, bagay ko. sa'yo yung thick, yeah. Ang cute ni ate mag-self-stock. Parang mapapabili na talaga. Ang ganda niya. Yeah, and this one, this one. So it's of Ang course ganda rin ng nut. Yeah, Oh ganda my rin ng God. presyo. Ang ganda ng presyo. How much is this? 47. 43. Yeah. 2 carat. 2 carat diamond. 2 karat diamond and the 18 karat gold. Yeah, rose gold. Ang ganda, my gosh. Hanggang sukat lang tayo. Sukat lang. Ito lang afford ko. Okay, alis na tayo, guys. And then boy, and then girl. Nakabili na si ating Inday. Ang nabili ko lang yung sparkle water. Nakalock na, guys, kasi sarado na. Thank you so much. Thank you. Paano tayo? Lalang. Oh, slide. Thank you, guys. Thank you. Bye. Thank you. Nalock ka na kami. Thank you so much. Tayo na talaga. Tayo na talaga. Congratulations, sis. Ako na talaga ang may dala-dala nito. At least yung mura lang yung madadami sa akin. Pero ang ganda nun, yung sinukat ko din. Ganda. Nagsukat lang siya. May damage siya. Ako dito. Damage yun? Hindi yun. Ay, hindi pala siya damage. Ano yan? Kay hindi pala yun. Ano yun? Price niya yun sa pagluwal. Papapait pa naman ang bata niyo. Oh, sobro nun. Deserve niya nga yung ano nut. Dapat. Kaya nga malaking luggage ang dinala ko para, akala ko kasi meron sila yung gusto kong kulay ng ano nila. Air up na Dyson. Wala. Guys, magta-trump tayo. Dito? Very good yan. Ay, ang init doon tayo. Ayan, doon tayo. Gusto mong upo tayo, may upuan. Pwede ba to? Upo ka din. Upo ka. Bayad tayo. Nasaan tayo, Day? Wala pang mas maganon pa dun. Nasaan tayo, Day? Wala pang mas maganon pa dyan. Nasaan tayo? Circular key, guys. Nasa circular kinakan, guys. After na magpabango sa Mayor. Papunta naman akong Viva Max dyan sa Masyado naman daring. Uy, pinagtatawanan nila ang camera ko kasi ang laki-laki na. Pero sa yung tripod niya, ang ikli ng tripod. So yung kamay niya yung nag-extend. Hindi talaga mahaba yung tripod niya. Yan, ganyan lang, pero wide na, no? Ito, kailangan kita Sana ito na lang binili mo. Saan? Doon? Para may bilhin ka ba dito sa Sydney? Kaya nga Sige yung na, JB Hi-Fi. Para naman talaga walang JB Hi-Fi sa sa atin. May, sa Harvey Norman nga, tinignan ko meron sa amin. Kaya nga, bilhin mo na. What do you want? Pasta? Ano gusto mo na? Hindi ako, ayaw. Ayaw Pwede mo? mo, Ano gusto mo? Asian? Asian ka? Hindi ko alam. Rice? Gusto mo rice? Steak? Mag-steak tayo? Ay. Ayaw. Kita niyo yun? Ay. Hindi talaga social ba? Ay. Barbecue eh. Barbecue ba dyan? Sana meron silang ano bang kakainin natin? Ito mahilig sa steak. Ayoko kasi ang kapal kasi. Kapal. Panipis lang na may taba konti. Ano ba? Scraps? Ano, pizza na lang. Ano? Yung Korean yatang slice ang hinahanap ko. No, yun. Ganun lang yung kaya. Ano ba yun? Ayun. Binangga kasi. Binangga. Kanina pa siya. Nipis pa naman Ako nito. pinabangga. Diretso, banggain mo to. Diretso yun sa tubig. ng daan. Nilipat niya yung bagyo. Uy, mag-order ng kakte. Oh, maktal lang. Para hindi tayo manasting. Hacho! Orderan mo. Ay, hindi ka naman magdadrive. Hindi ka naman pilot. Mag-plane Kaya nga eh, magkano na mag-cocktail nga eh. Kaya, ay mag-cocktail nga para, kasi uuwi na ako. Ikaw ba Mag-cocktail pala kasi uwi na siya bukas. ayaw uminom naman, kasi siya mag-drive siya ng plane. Pilot pala. Magpapalipad siya.
Hoy, ang dami naming funny, pero hindi namin... ang dami naming funny moment, pero hindi namin na-vlog. Sayang. Nakalimutan ko na tuloy bakit. Bakit ko naging bobo? Lahat kami naging bobo today. Recently siya. Very recent. This one right here. Ako last night. Last night ka. So, it's a time na lahat kami labubo. Ay, sorry mama. Sorry, nag-vlog pala siya. I'm so sorry. Ayan yung bridge. Masa na yung opera? Gusto mo sa opera bar? Yan na yan. Anong gagawin natin? Ayan yung opera bar patanda ng tao. Ay, andito. Ayan, dito nga. Daming ang tao. Oh, diba? Kala mo wala lang. Pak. Picture muna kami guys bago tayo kumain. Pak. Yes. Marami na to. Diba? Ang daming tao. Pak. Habang maganda pa. Lagot ka dito. Pressure's on. Pressure's on sa toto mo. Sige. Yung pati din to ha. Nandito man ako. Photographer pa siya ng Sydney Opera. Ang ganda nun. I-hire niyo na po siyang photographer dito sa Sydney. Sino si sis? Magkano sis? $1 per hour. Ang dami yung nautang sa photographer. Uy, ang laki na ng utang mo sa akin. Ang ganda na ng lighting, Manay. Ang ganda na ng lighting, guys. Mo sa photographer and videographer, ha? Hello. Dito na pala kami guys nakaupo sa The East ang restaurant. And ayan yung aming entree. Ano, masarap. Spring roll. Yes. Cosmo sa kanya. Ano sa'yo? That's tequila. Yeah, this one is sunrise. Yeah, tequila sunrise. Ulit yung akin. Ay, I love mine. Look, Oh, may ano ka pa, may pa Ito na yung aming soft crab. You want extra Chili. for you to go or you want? Yeah, that's all right. Yeah, that that's one. all Right. Yeah. And can we ano ba yung hihingi natin sa kanya? Can we have glass with ice? 3 please. Thank you. Ay, ang bait niya naman. Siya na talaga naglalagay. Soft crab. So, meron... Ay! Okay. Yung ba yan? Thank you, my noodles. Oo. Sarap ng chow mein. Oh, yung noodles masarap. Thank you. Ay, thank you. Ang laki ng prawns. Tapos siya yung naglalagay na. Thank you. Yes, please. Spicy na. Meron pa tayong inintay. Diba? Beef. Ang laman ay beef na to. Ano yan? Sige lang kasi sa uwi naman tayo. Ang sarap yung fried rice. Kahit fried rice lang. Thank you. Beef cashew nut. Kompleto na yung order namin. So, meron tayong pansit dito with seafood, cashew nut, beef cashew nut fried rice, and yung soft crab.
Tapos na kami kumain, guys. Hindi ko pa na... Ready? Ready na? Mayroon kaming fortune cookie. Ano kayo kapalaran? Fortune cookie. And mint chocolate guys. And mint chocolate. May laman. May laman. May laman. Baka sa akin mo. Free kasi yan, di ba? Oo, ganito. Sabay-sabay. Hindi ko pa siya mamaba. Oy, itaya ko to sa loto. May number. Oo nga. 2, 4, 6. Oh, 6 numbers din siya. Oo, itaya ko to sa loto. Huwag ko na sabihin. Nandito pa yung number ko. Nandyan? Okay. Ano to? A charming... Confuses yung akin. A charming friendship is in the making. Uy, in the making pala. Ano daw? A charming friendship is in the making. Mine is people find it difficult to resist. Private car ko. Mura siya kasama. Ay, nakatrang tayo. Mas malaga. Nakatram na pala kami. Ang PE po ni Merson. May bago siyang sideline. PE po ako. May sinisecure lang po kasi ako takot siyang hawakan to. Dito na pala kami guys sa ano kung saan kayo nagstay. Ayan, Moscato na kami. And meron tayong Uncle Tetsu na cake. Wala nga kasi nga nakaano siya, diba? Non-alcoholic. Kanina pala hubog yung breastfeed na friend namin. Oh. Kaya pala si hindi laging tulog. Lasing pala lagi. Kaya yun ang secret mo, no? Kasi never me siya naglirinig na umiiyak. Lasing pala lagi. Cheers, guys. Lasing si Indy, guys. Walang iyak. Good night, guys. Ito na yung vlog natin. Thank you. Bye, guys. Bye, maga pang vlog. Good night. Ayan, mag-uwi na siya bukas. Good night, guys. Tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me.